pagkakaroon po yung city itself, no, na mapwede natin ma-showcase sa kanila. Pangalawa po yung pagkain na meron tayo dito sa Manila na pwede nating maipagmalaki, no? Actually, bawat city or province po meron tayong mga special na food, no? And at the same time po yung experience na makatakbo sila sa street ng Manila. So, malaki po yung pinagkaiba ng running scene ngayon compared before, na yung mga sasakyan po, kasabay din yung tumatakbo. Sa race po natin ng Sunday na totally closed po natin yung road, and meron po tayong mga cones and mga marshals na nagbabantay to make sure, no? And hoping na pagpunta po nila dito sa Pilipinas, sa Manila, pagkatapos po nilang tumakbo, ay ma-encourage po natin silang mag-travel doon sa mga tourist destination natin. Of course, mayroon tayong mga sikat na mga beach or mga lugar na pwede nilang puntahan. So yun po yung gusto nating i-highlight, no? And at the same time po, gusto po natin silang maging ambassador na kailangan po sa Run Rio po, napaka-importante po sa amin yung quality execution. Kasi po, doon po natin makikita na kapag pumunta po sila dito, maaari po nilang i-offer din doon sa mga kasamahan nila na maganda yung experience nila, no? So, hoping po for next year, kapag meron na po tayong mas madaming support in terms of local government and NGOs, maaari na po tayong makapag-invite ng ating mga illustrators from different countries and local. But for this year, yung kapag na-identify na po namin at pumayag na po yung mga city mayors, no, na i-gagamitin natin all throughout, no, or long term yung route natin, saka po natin i-sasubmit yung ating submission doon sa World Athletics para po magingan po siya, maging kasama po siya doon sa program na yun. Pero ang objective po namin, actually nag-uusap po kami ng mga race organizers in different Southeast Asian countries na gusto po sana namin buuin yung six cities marathon in Southeast Asia. So Singapore, Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam, and Philippines. So parang kapag na-complete po yun, parang makakuha ka rin ng medal. Parang kung World Marathon Majors. Kasi base po sa experience, ako po ay miyembro, no, or board director ng Sydney Marathon. So, yung company ko po doon, yung Pontry, kami po yung organizer ng Sydney Marathon. And nakita ko po yung process kung paano po makakasama sa World Marathon Major. So, medyo challenging po yung proseso. At saka medyo po mahal po yung process. And meron pong mga requirements, like for example, yung weather, yung number of people who will be cheering during the race. So, isa po yan sa mga checklist nila. So, hoping, no, in future na baka magkaroon pa ng isa dito sa Southeast Asia, no. Pero if hindi po natin yan ma-achieve, yung goal natin is within Southeast Asia para ma-promote natin yung culture, yung food, yung tourism, and of course yung culture ng bawat city or bawat country sa Southeast Asia. So meron na po akong nakausap na tatlo, although yung isang race po sa Thailand, eh kami rin po yung may-ari Run Rio Thailand. So fix na po yun. And then yung sa Vietnam, kaibigan ko po yung organizer ng Ho Chi Minh City Marathon. And then sa Indonesia, we are still working on it. And then kapag na-complete na po namin yun, saka po kami lalapit kay Singapore at saka kay Del, since sobrang laki na po nila. But I think meron po siyang potential, kasi if mag-join po doon sa series na to, ay maaari po na yung mga sasali sa atin ay kukompletuhin din po nila yung series sa bawat isang country. So, not only promoting the specific event, but also the entire Southeast Asia. Yun po yung main objective natin. Kaya po natin ito ginagawa. Kaya nakikiusap po ako sa inyo at nagpapasalamat sa support na binibigay ninyo sa amin. Na sana po magtuloy-tuloy at maging successful po yung event na ito, dahil ito pong event na to ay hindi lamang po para kay Run Rio, kung hindi po sa bansa natin. Na kapag maging successful po ito, eh pwede po nating sabihin na mayroon din kaming marathon sa Pilipinas na high standard. Coach, kumusta ang registration? Ongoing na ba? Nakikita na natin yung number of participants na tatakbo? Ongoing na po. Actually, nasa almost 4,000 na po yung nag-registered, no? And base po sa registration history namin during the Manila Half Marathon, in one month po ang dami ng nagre-registers nag-average ng between 4,000 to 6,000. So if titingnan po namin yung history ng registration namin from the Manila Half Marathon, ano pa naman po tayo on target, no? Kasi within one month normally 4,000 to 5,000 po yung nagre-register.
Minister. Good morning, Coach Rio. Dito Redo sa Bantay. Coach, pag sinabi mong Manila Marathon, mayroong history ng magandang karera yan eh. Talagang before nung sila Busto Tabuda sumasali dyan, yung mga legend natin sa running. This time ba, Coach, parang paano nyo ipepresent sa buong region or sa Asian tong Manila Marathon na yung pinakamagagaling nating runner kasali? So sir, ang gusto po sana namin ngayon is ma-launch muna natin ito ngayong taon, no? Maiahon natin at mapakita doon sa mga participants natin kung gaano ka-quality yung event natin. But sabi ko nga kanina, for next year, yung next goal namin or next focus namin is to highlight yung mga national athlete natin or mga elite runners natin. Yun yung tatargeted natin. And hoping to attract also elite runners from different country. But now, yung objective namin is to operate this ng smooth, safe, at saka yung quality po ng event. Kasi once magbigay po natin sa kanila yung ating pong magandang experience, ay babalik at babalik po sila. Yung number one pong usapan ko sa team namin ay sana po ay maging sustainable siya, no? Na kahit hindi po ganun karami or kalaki yung sponsor namin, ay masusustain pa rin po namin base doon sa dami ng nagre-register. So yun po yung goal namin na maging sustainable siya all throughout the years and sa mga susunod na mga taon and in future. Kaya yun sir, kasi kapag hindi po maganda yung experience, I'm 100% sure na hindi po sila uulit. And yung stake po dito ay napakalaki dahil dinadala po natin yung city or yung Metro Manila dito sa race na to. Kaya yung Run Rio po ay mag-invest sa lahat po ng mga kaya namin na mapakita at maging secure at safe yung ating race po sa darating na October 6. Coach, follow-up. Since nag-invest ka na rin sa marathon, ano, sa pole running, last na nag-champion kasi tayo sa SEA Games was 2019 with Mary Joy Tabal and then kay Christine Jalasco, no? And then after that, wala na. Na walang, sa ano nga, sa Olympics qualifying na hindi tayo nakapasok. Ito bang yung program mo ba na mag-i-invest sa running, na i-put into consideration mo ba na makapag-produce tayo ng Olympic marathoner or si Joy Tabal kasi yung huli, pero ano lang siya yung kumbaga parang wild card. Yung outright qualifier ba na magpapasa sa Olympic standards and then yung makakatungtong mismo na sabihin na natin mahirap mag-podium pero kakayanin bang makapag-podium? Salamat po sa question na yan. Ano? So yung ginagawa po namin ngayon is to provide a platform para po dito sa mga elite runners natin. But just to give you rin po ng information, ako po ay head coach ng UP Track and Field Team. So yung ginagawa ko po ay nag-identify po ako ng talent sa different cities or provinces and binibigyan po natin sila ng opportunity na makapasok sa UP and at the same time i-represent yung school. And doon, from there po, ginagamit natin yung ating existing program para makadevelop ng athlete. And kung mapapansin nyo po, si Eduardo Benavista po, yung ating Philippine record holder ng marathon, ay coaching staff ko po sa UP. So isa po itong plano namin ni coach na hoping na, kasi hindi naman po, takbo lang po ito eh, no? Siyempre, tinitignan pa rin po natin yung future ng ating athlete na pagkatapos po nilang maging athlete, ano po ba sila after, di ba? So, kailangan natin bigyan ng opportunity. Kaya gusto po natin silang makatapos. But at the same time, we are providing a quality coach. So, actually kanina, galing lang din po ako doon. So, doon po nag-train din ngayon yung aming team at saka yung mga national team since si coach Eduardo Benavista ay coach din po ng national team. So, as much as yung support po na ibibigay ko sa kanya, nandyan po. And of course, yung team natin ay libre naman po yan sumali dito sa race natin. Walang registration para makafocus din po sila doon sa race. But hoping sir na makita natin yan kasi if mapapansin nyo sir, parang generational talent ito eh, no? So actually nagpang-abot pa kami ni Coach Eduardo Benavista nung ako po ay nasa college. And after po nun, medyo konti or wala pa tayong nakukuha na halos ka-level niya. Katulad din po kay Mary Joy Tabal. So after niya, medyo nahihirapan tayong maka-identify. But hoping
since marami tayong mga platform na mga fan runs na ito sana'y makapag-encourage sa kanila. Kasi po kung harapin po natin yung katotohanan na karamihan po ng sumasali sa marathon or running events ay galing po sa mahihirap na probinsya. No? Ito po yung mga nag-target na mag-podium. So ito po yung parang pinagkukunan nila ng kabuhayan. So kung marami pong mga marathon or races every week, ay ito po yung pinipili nila kasi syempre po magkakaroon po sila ng cash prizes, no? But hoping po na makita natin yung growth ng time nila later on na pwede silang pumili ng race na sasalihan nila para at least once or twice times lang yung marathon na sasalihan nila, no? But at the same time, since uso yung marathon ngayon tsaka mga running events, syempre in-encourage natin yung mga non-elite riders to participate kasi mas maganda to sa pangangatawan. Pangalawa ay nag-grow yung community natin and malaking bagay po sila dito. Yung mga elite runners natin po ay nakakapag-inspire ng mga non-elite runners and yung mga ito po ay malaking bagay para nasusustain po yung running sa Pilipinas. Thank you much. Salamat po. Leo, good morning, Leo.